my YouTube channel. We're up for another vlog today, and for today's video, we are going to tour the world for one day. Paano? Samahan niyo ako. Torres Farm and Resort, and our first stop is Paris. Let's go! Pero may hindi pa tayo pwede tea. Dito muna tayo. Kasi merong nagpe-prenup. Okay, hindi pa tayo pwede sa Paris. Punta muna tayo sa Amsterdam, Netherlands. Tama ba? Amsterdam. Actually, hindi nga siya one day eh. Half day lang siya. Time check, 3:53. Okay, mukhang hindi na natin matutunan the whole world. Titigil na tayo sa Merlion. Because it's raining so hard. Ayun yung Pyramid of Egypt, oh. Pero hindi na kami makapunta doon. Because it's raining. Balik ka dito, amin na. Bilisan mo, ganda mo yung kuha mo, ah. 1. Ano siya? Nagmamadali. Smile! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Isa! Isa pa ayaw. Ito, galaw ng galaw. 1, 2, 3. Masabi yung ano ko. Good evening everyone! Ayan, hindi kami natuloy mag-vlog sa Torres Farm kasi sobrang lakas ng ulan. Ngayon, we are here at Victory Mall, Baclaran for our dinner. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Thank you!